Mangan. What's up mga katropa? Welcome back to Hanimaze TV. So for today's mukbang ay naghanda ako dito ng crispy pork binagoongan. Yan. Tapos meron tayo ditong konting atsara, orange, tsaka pineapple. Siyempre pangontra. Sa mga katropa, bago po ako kumain, thank you so much po sa mga subscribers ko. At sa mga bago po sa aking channel, welcome po sa Hanimaze TV. So yan, wag na natin tong patagalin, manganta na po. Meron ako ditong pinakurat. Bagoong. Bagoong na maraming kamatis. Hmm. Hmm. Nasusok ako. Hindi na siya crispy. Balat.
Harap. Tatanggal lang akong tinga. Fail yung ano ko, crispy binagoongan. Matigas siya. Sakit niya sa gilagid. Ubusin ko na lang tong kanin ko. Di ko na ito ubusin. Matigas siya. Ayong pilitin. Masakit siya sa gilagid. So yun mga katropa, pasensya na po, di ko siya inubos. Ayoko talaga siyang pilitin. Nagtusok yung gilagid ko. Shoutout po tayo mga katropa. Ayun, shoutout po sa mga channel members ko na sina Mother Chingu, Mary Mukbang, Toast Videos, Ma'am Shirubi, Raw and Cook Food ASMR, Hungry Colette, Simple Bisdak, Hampas Lupang Burgis, Eat with Vince and Chona, Angel Mendoza and Soul, Ligayas Vlog, Ma'am Shirosi, Inyaki TV, General Marty Vlogs, Hungry Jean, June Pig, Sally M, Ramis TV Watkins, It's Migra Jean, Eat with Ina at si Sevilla Farm Vlogs. Yan. May mga channel po sila mga katropa. Sana po bisitahin natin ng kanilang channel at supportahan din ho natin sila mga katropa. At syempre, mega love shoutout po sa Team Matibay. Yan, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta po sa ating mga Filipino mukbangers.
At ang aking Facebook page po, Macy Eats. Sana po follow nyo din po ako doon. So, that's it for today mga katropa. Kung nagustuhan ng video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe to Hanimix TV. And click the bell icon para lagi po kayo ma-notify sa aking mga bagong mukbang. So, see you. Bye!